vlog. Welcome to my guys. Relax tayo ngayon dahil hindi ako magdadrive. Maingay ba? Binabaan mo yung music. So, papunta tayo ngayon sa Bani, sa headquarters ng alcoholics. Hi May. Hello. Siya po ang driver ngayon. Relax muna tayo. Focus lang ako, tapos pinapagalitan ako. Ito guys, malapit tayo sa bayan ng Bani. Mute muna tayo ng music, baka ma-mute ulit ni Facebook. Bani Integrated School. Dito na, left. Take time to realize that your worth is crashing down on me. Hindi nahinga mo. Galit ka ba? Mag-focus ka lang sa Ano bang pagdadrive. pagpo-focus yung gusto mo? Pag may sharp curve na ganyan, magminor ka. Ang bilis-bilis mo sa paligo eh. Fast and Furious. Fast and Furious. Pag the Fast and Furious. Ano, barangay? Ulanin. Papasok na kami sa barangay Ulanin. Ulanin. Ulanan. Ulanin. Sityo Ulanan. Sityo Ulanin. Yep. Sabi kasi dito sa Tomata Online. Kulayo, Tomata Online. In the blanks. Ayun na, nabasa nyo Barangay D, fill the blank, A, blank, Norte. Bahala na kayo manghula kung nasan na kami. Ganda ng dito ngayon, no? Medyo maganda pa panahon, makakapag-dive pa yata tayo mamaya. May sign dito ang FDB. Uy, ganda Shit, ganda ng view. Dogot. Ha? Dogot. Ayan, ito Pwede na. naman yan, Left na gusto tayo, mo. Old Woods na. Baka naman, Old Woods. Yan, dyan yung Old Woods. Ayan di ba? Sabi ko sa inyo may sign pero pagkatapos lang nung Old Woods. Okay. So, pagkatapos nung Old Woods, dire-diretso nyo lang. At makikita nyo tong single track. Bali, second time na natin pumunta dito. Yung una namin punta dito, nagtanong kami dito pagkain dito sa kalsada. Sabi dire-diretso lang. Munti ko nang sinagot malalim. Yo. Tudun. Dito. Yo, ganda. Din. Uy, may nagdadive pa Andun sila guys. Ayun Muntik mo nang masagas. Halit. Pag nag-dive pa lang nai-stress ka. Dito na Welcome to FBD Cabana. Cabana Ulala. Hindi na tayo kailang mahilo. Tapatan na natin siya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yung? Good for 8 po, sir. Good for 8. Baka gusto niyo po makita. Kung gusto nilang mag-overnight.
guys, good morning. Kakapi na kami. Starbucks. Ay, ano sinabi? Naamoy ko na. Saan pupunta? Uwi ka na? Mag-play na tayo ng background para astig. Sobrang saya dahil nandito ka na. Kahit mamaya lang ay aalis ka na rin agad. Huwag ka sana mainis, panahon natin mabilis. Sandal mo muna sandali, di naman nagmamadali, diba? Tantay ka muna sa'kin, babe. Sulitin natin ang gabi, yung mga problema'y itabi. Labi mo sa'kin idampi, kahit anong lalim aking sisisirin. Di na mabibitin pa sa aking gagawin. Pagpagkalin muna natin ang ikot ng mundo. Ako'y sasayaw sa limit mo, atin ang gabi na to. Pahintuin
Nag-video. Hindi ko nakita. Nakatutok ako dito sa camera eh. Hindi ko na nakatingin lang ako dito eh. Sabi ko, gwapo to.